score. Patuloy na pagbibigay tulong at deployment ng medical teams pinag-utos si Pangulong Marcos Jr. Agad umaksyon si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ilang oras matapos mag-landfall ang Super Typhoon Uwan sa Dinalungan, Aurora noong Linggo ng gabi. Sa pulong kaninang umaga, ipinag-utos ni Pangulong Marcos Jr. sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pangunguna ni Secretary Rex Gatchalian ang tuloy-tuloy na pagbibigay tulong sa lahat ng mga sinalanta ng bagyo. Ayon sa DSWD, patuloy nilang binabantayan ang mga evacuation operations status ng mga evacuees. Sa Bicol Region na itala, ang may pinakamaraming bilang ng evacuees matapos na umabot sa 100,050 na mga pamilya ang apektado roon. Sa Camarines Sur, aabot sa 44,000 families habang nasa 20,000 families naman ang apektado sa Quezon Province sa Calabarzon. Ayon sa OCD, 426,000 families ang narelocate agad na nakatulong na mapababa ang bilang ng taong nalagay sa peligro. Inaasahan naman na makakabalik na sa kanilang mga tahanan ang mga nasa evacuation centers matapos na unti-unting paghupa ng tubig baha doon. Ipinag-utos din ng Pangulo sa Department of Health o DOH sa pangunguna ni Secretary Ted Herbosa na siguraduhing mayroong mga medical teams sa lahat ng evacuation centers upang mabantayan ang kalusugan ng mga evacuees. Agad na pinasimulan din ng Pangulo sa Department of Public Works and Highways o DPWH sa pangunguna ni Secretary Vince Dizon ang rehabilitation efforts sa mga nasirang kalsada upang hindi maantala ang pagpapadala ng tulong sa anumang panig ng bansa. Sa datos ng pamahalaan, mayroong 71 na mga kalsada ang hindi pa madaanan dahil sa epekto ng bagyo, kabilang nasa Central Luzon at Cordillera Administrative Region o CAR, lalo na sa Mountain Province, Benguet at Apayao. May mga ilang kalsada rin ang hindi pa madaanan sa Aurora sa report ng Office of the Civil Defense. Pangasinan ang lubhang naapektuhan ng pagbaha na agad din namang humupa matapos na ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Ayon sa OCD, 4 ang naitalang nasawi dahil sa Super Typhoon Uwan, pero 2 dito ang binabalidate pa ng ahensya. Wala namang naitalang missing persons, pero nilinaw ng OCD na nagpapatuloy pa rin ang rescue operations sa Pangasinan. Ipinag-utos din ng Pangulo sa lahat ng ahensya ng pamahalaan ang walang humpay na pagbabantay sa lagay ng panahon mula ngayong araw hanggang bukas. Pinapaalalahanan din ng Pangulo ang lahat ng concerned agencies na ipagpatuloy ang rehabilitation efforts sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Tino at sa mga lugar na napinsala ng Super Typhoon Uwan. At mayroon din po tayo mula sa AFP. Maraming bansa, maliban po sa US, na nag-offer ng kanilang mga tulong para sa humanitarian assistance and disaster relief, including po ang US, Japan, Singapore, India, and Timor-Leste. Nagpadala na rin po sila ng sulat sa AFP at sa National Defense. Ayan po, yan po ay mula sa AFP. At mula naman po sa DPWH, sa gitna ng kasagsagan ng Bagyong Uwan, ininspeksyon ni Public Secretary Vince Dizon ang drainages, waterways at flood control projects sa Navotas, kasunod ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na siguraduhing may agarang on-ground assessment ang mga flood-prone area sa Metro Manila. Kasama nag-inspeksyon ni Secretary Dizon ngayong Lunes, sina Public Works and the Secretary Arthur Bisnar, Navotas Mayor John Reynald Marcelo Tiangco, at Navotas Representative Toby Tiangco sa Navotas Coastal Dike na tinamaan ng malakas na storm surge sa gitna ng hagupit ni Bagyong Uwan. Patuloy namang nakapwesto ang mga tauhan at equipment ng DPWH sa iba't ibang lugar na naapektuhan ng bagyo sa buong bansa para tiyaking tuloy-tuloy ang clearing operations. At mula naman po sa DICT, ayon sa pinakahuling ulat ng DICT, as of November 10, 2025, 9 a.m., ang kabuuang availability ng mga telco networks ay dito 71%, Globe 54%, Smart 74%, and Converge 64%. Ayan po. At mula naman po sa DBM, inaprubahan na po ng Department of Budget and Management ang pagpapalabas ng 1.684 billion para i-replenish ang Quick Response Fund ng Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development at Philippine
Coast Guard. Yan po ang pinaka-update po sa oras na ito.